May hapon sa tanan no, sa tanang mga kabisdak ug katong mga dili bisdak no. May dili maningon nga tan bisdak na. Wala mo maka subscribe sa akong channel, pala subscribe no. Para updated mo sa akong video. Natay kuan garo no. Nakoy ayuson gamay diri sa akong unit kay ang indicator gud niya gud. Wala nang function. Oh no. Nya sigayo bra akong biyahe para ugmampuhon. O karong gabi nga loading nako. Sigayo kung kuan. Sim kasala ta ba? Ano siya guys no? Ako na siya natanggal guys. Tanggal na ko. Ato pasigaw na to ang hazard no. Oh, isa lang siya naka-hazard siya bro. Ang siga sa indicator sa hazard niya isa lang. Mura pa na siya mag-signal siya. Signal siya oh, isa lang siga ang kuan lang ang left turn. Ang right turn nimo is wala. Di ba? Yep. Perminti siya mag-signal, liga kabantay nga nag-signal kaya nag-sunod si mo ha. Siyempre ang nagsunod, malangan eh, yung gamay po. Ini siya, ako na siyang tanggalon garo ang silalo na, dali naman siya. Ako na siya natanggal guys no. Tanggal na ako siya. Ini siya ang indicator no. Indicator ni siya. Nang i-repair lang po para naman siya to ang pagbiyahe po niya, safety po ta, di ba? Ako sa pangitaon nung kasarabit ang problema nito indicator kay para may lisdan. Lisdan na kuha naman siya gamay nga valve. Indicator valve. Mura may lisdan na ni. Oh, kato na sa makita mga kabisdak no. Magsiga na yan duha ka indikator oh. Check na to. Doon na ka indikator yung nasiga. Ito sa na-check diri sa indicator valve niya. Ato na sa kitan na diri karon. Ato na sa nakitaan. Problema niya. Oh no. O karon. Mana okay naman yang kuan indicator light sa hazard signal light ana. Karon isa to na pang ibalik siya kay. So makauli nas balik maka-relax ba ba? Bihay bitaw niya. Mga sa mga kabito ko siga na siya. Kay dapat magsiga mo na siya gud kay importante ka na nga siyempre ang nagsunod sa imo ha kabalo siya nga nagsignal ka nya ikaw po nga nagdrive kabalo po ka nga nagsignal po ka kaysa wala nga nagsignal ang indicator niya is blind ka nga nakasignal ka nya wala na nabalik sa kuan sa normal nga wala na signal nga straight na imong dagan hindi ba ang nasunod masuko ang buto kung sa manindahan na ni nga straight ang dagan niya sige mag-signal siyempre masuko po siya maalanganin o ka ng overtake ba? Oh no! Kinahanglan yun nga, importante yun yung signal light. Kaya mo yun gamit kayo na muliko ka, nasa ka muliko. Pinagagamit yun siya no? Ito na siya oh. Indicator, signal light. Siga na siya. Oh, signal na to ha. Left turn. Right turn. Muna siya binagamit yung gayo kay may pakabalo ka ba nga nag-signal ka di ay kaysa ma-blind ka. Kapilan ako na-blind ini kay pilan ni kadlaw akong gibiyahe nga wala lang sigaya ang indicator sa right turn. Ma-blind ako kapil. Tingala lang ko, uy, sige mo nagko-signal ay nga islat na akong dagan. Di ba mga kabisdak no? O kinahanglan yun siya nga kuan ato diyan ayun pud. Kung makaya na po na ko pud ginang ko diri sa kuan pud. Ako lang ba na magmao-mao po ko ng kuhan kintahay. Kaya kaya rin po.
Gatuan lang nataod ang kuan no, indicator panel no. Ang itaod na lang kini lang kuan. Dashboard. Indicator panel is okay na, taod na. Siga na siya ganti no, isa matandog. Siga na siya. Ato na taod ang kuan ang tawagan ni dashboard. Nataod na sa ilalom na lang. Medyo na sige maklaro mga bisdak mo. Oh, okay na no. Bisdak okay na siya. Right, left, hazard. Oh, nataod na sa tanang mga kuan sa dashboard, panel board. Oh, medyo gabi na mga bisdak no. Muli na po ka sa muang balay po kay relay basta gamay gikan sa akong one po giparkingan. Oh no. Oh, maulan to. Daghang salamat mga kabisdak.